Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Ang ham ay isa sa mga sikat na handa tuwing Pasko o Bagong Taon. Kaya ang gagawin natin ngayon ay isang homemade na ham, ang pork shoulder in coke. So guys, simplihan lang natin kung paano ito lutuin. Ilagay na natin ang 3 kilo ng pork shoulder sa isang malaking kasirola at pagkatapos nun, ilagay na natin ang 1 cup na soy sauce. Isunod natin ang 1 teaspoon na black pepper. 1 1/2 teaspoon na salt. 2 1/2 cup na brown sugar. About 5 pieces na bay leaf, mga 4 na piraso ng star anise, ang ating 500 ml na coke, gagamit din tayo ng mga 3 cups ng pineapple juice. Just make sure guys na i-shake yun na maigi bago ito buksan ha. At ang panghuli, isang buong bawang at 2 piraso ng sibuyas. Sobrang dali lang dahil pagsamasamahin na natin ang lahat ng mga ingredients. Ayan, kapag nailagay na natin lahat, isasalang lang natin to sa kalan. Uunahin natin yung malakas na apoy at kapag kumukulo na, pwede nating hinaan sa low setting. Slow cooking ating gagawin para maging mas masarap ang ating niluluto at the same time lumambot ang karne nito. Just in case na matuyo ang sabaw pero hindi pa rin malambot ang karne, ang gagawin lang natin ay magdadagdag tayo ng magdadagdag ng tubig hanggang makuha natin ang tamang lambot nito. Pero I suggest na alalay lang sa paglagay ng tubig ha. Siya nga pala guys, ang kabuang listahan ng ating ingredients for this menu ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Pwede natin itong bali-baligtarin paminsan-minsan para hindi naman masunog ng todo ang sa ibaba nito. I think this about after 3 hours at kung mapapansin nyo, medyo naghihiwalay na ang balat nito sa karne. At para maging sticky ang sarsa nito, maglalagay tayo ng slurry mixture. Ang sukat nito ay 3 tablespoon na cornstarch at 3/4 cup na water. Hahaluin lang natin itong maigi at pagkatapos nun, isisimmer lang natin itong muli ng about 10 to 15 minutes. Oh, this is almost done everybody! At syempre, para mas maganda ang presentation natin, ang sarsa na galing dito ay sasalain natin bago natin to ilagay. Excited na ako at tiyak kong ito ang star sa mesa kapag inihanda natin. Presenting ang homemade ham na ginawa natin, ang pork shoulder in coke. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo ating recipe, paki-like na lang at paki-share nito sa inyong mga friends and relatives.
At kung hindi pa rin kayo nakaka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na at i-click nyo rin yung bell button para sa mga latest updates. Si Jeff Simon po ito, ang inyong boy kusina, at muli, maraming salamat po sa panonood.